Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng whole wheat pancit canton. Ayan, ang ginamit po natin noodles ay excellent noodles. Yes, at meron tayong lechon belly at saka rice. Opo. At meron tayong mantomi. At drinks natin, tubig. Sa mga foodies, sa mga health conscious po, pwede po sa inyo to kasi more on fiber po siya. At available din po siya sa supermarket at groceries. At sa mga palengke po natin, available na din po. Kaya itry nyo na po ang whole wheat pancit canton excellent noodles. So mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan, malinis na yung kamay namin. Apo. Mga taking kapampangan. Opo. Wala muna tayong province dish kasi magbibigay daan muna tayo sa excellent product po. So, sabayin niyo po kami kumain mga ka-foodies. Magkakamay na naman tayo mga ka-foodies, ha? Kain tayo. Malinis naman yung kamay namin. Malinis yung kamay ko. Alam niyo na, hindi nag-i-enjoy kapag nakakutsara. Opo. Lagyan natin ng kalamansi para mas masarap. Yes. At may enjoy mo yung pagkain kapag nakakamay, no? Opo. Ay, tumalsik yung ano. Yan. Tabi muna natin itong ipon. Ito na muna yung ano ko. Ito na lang. Ay, ako, ito. Bahala ka dyan. Sige. Game. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Ang unang subo ko para sa Ibay family na sina Daddy Rap, Mami Raaj, at Baby Gap, at kay Baby Girl Rapa. Ayan. Ang subo para sa inyo. Para sa inyo. Kain tayo. Sarap. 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 Magkakanin na tayo. Magkakanin na tayo. Yung belly natin, pinag-ati-ati na namin. Slice na natin kaagad para mabilis. Tsaka hindi kayo mahirapan. Opo. Ay, ang init. Yan. Gusto ko may pancit canton. Tapos ang sunod naman to. Ayan. Sarap. May hipon. Meron nag-comment. Di puro daw tayo sarap.
Ngayon, di masarap. Di masarap yung kinakain namin. Bakit? Kasi puro tayo sarap. Dapat sabihin natin, hindi masarap. Diba? Para iba naman. Pag ganun po, pag sinasabi namin masarap, totoo naman po talagang masarap. Hindi naman namin sasabihin yung pagkain na hindi masarap. Ibig sabihin, nag-i-enjoy po kami noon. No? Okay. Cheers. Tamang-tama din, pwede din po sa pang-merienda yung pancit canton natin. Masarap siya, no? Hindi siya maalat. Laki. Sarap. Pancit canton tapos sama mo yung rice. Sarap. Sarap. Ang sarap ng pagkakaluto, no? Tsaka yung gulay, hindi masyadong half cook lang. Diba? Half cook. Sarap. Yan. Tsaka perfect combination, no? Pancit canton tapos lechon kawali. Yes. Sarap. Lechon belly pala. Lechon kawali na. Wala sa Mudsivda po, Dibi. Si Ate Albi. Sinisipon ko siya. Sinasipon ako. Nag-message sa akin si Ano? si Gino. Si Angry Gino. Angry Gino ba? Hello, Lods. Lods! Kinilig ako. Bakit ano dapat? Hello, crush? Hindi! Alam mo, nag-message sa akin. Sabi na. Nagulat ako.
Nagulat na may kilig. Wow. Kasi hindi mo naman expect na mag-message sa akin yun eh. Kasi gwapo naman nun. Diba? Hi, ingat ka. Kaya palang ganda niya yan. No? O hindi. Ingat po kayo, Lods. Lods no. Tawag niya sa akin, Lods una. Uy, Tapos Baby M. Tamang-tama, malapit na yung Pasko. Dapat may boyfriend ka na. No? Hindi pwede. Bakit? Maraming diniligawan yan. Gusto niya daw makipag-collab sa atin. Pwede naman. Ano ba? Baka mabulunan ako dito, ha? Huwag naman. Pinawisan ako. Sarap. Yan, malapit na po yung Christmas at New Year. Try nyo na po yung excellent noodles, whole wheat pancit canton. Yes. Kalak dati si Uncle Gino, ano siya? Amerikano. Bakit? Mukha siyang Amerikano? Yan pala, taga ano lang siya, Manila. Di makatulog sa gabi. Kumanta. Mga kapudibis, tignan niyo man, Hungry Gino. Akala niyo, hindi totoo. Gwapo yun. Nakakaano siya. Iba na yung kinakanta mo ngayon eh. Oh, yan o. Dati kinakanta mo ano yun? Bakit nga ba mahal Bakit kita? nga ba mahal kita? Ngayon, Oh, na. akin ka na lang. Hindi pwede, hindi siya magiging atin. At alam mo, bata pa yan. Si Gino, ilang ko kung ilang taon na yan. Ang bilis niya, no? Ganun talaga. At saka sabi niya, hindi siya makakapunta sa premiere natin. Busy daw siya? Hindi. Ano? Tulog siya kasi pagod siya. Wow, alam niya lang. Tapos, mag-aano na lang daw siya. Team replay. Oo, nagre-replay naman yun eh. Nagko-comment siya. Wow, ito na yata yung forever mo. Hindi. Masarap ka daw kumain eh. Ikaw yung sinasabi niya sa akin. Di ba ang sakit nun? Sakit nun ah. Ako yung kachat pero ikaw yung inahanap. Di ba ang sakit nun? Hello, Lods. Ang sarap niya kumain, sabi niya. Ako ba, hindi ako masarap. Baka ikaw yun. Ikaw nga, si ate, sabi niya. Ate talaga. Wala ka ng pansit? Ngayon lang siya nakakita ng payat na matakaw, no? Hindi po kami magjowa. Magpinsan po kami. Ang jawa. Meron na,
Ano ba yan? Huwag mo kasi sabihin magjowa tayo. Hindi, minsan kami. Baka meron na naman magtatanong niya, magjowa ba kayo? Magpinsan po kami. Yan na po yun. Opo. Yung boyfriend niya, yun yung boyfriend ko. Nanonood yun. Ha? Shout out mo. Shout out. Sarap. Gusto na natin tong rice. Kaya mo lang. Sarap. Kata. Ay, sarap. Ngayon lang kinilig ng si BBM. Tingnan yung mata niya, oh. Nag-star. alam na kinikilig, eh. Hindi makakain ng maayos. Tama yung kanta. Di makatulog sa gabi. Nakatulog naman ako. Sabi mo kanina, puyat ka. Anong oras na lang ako natutulog? Tapos, Nanonood ako na movie. tapos di ka makakain. Hindi dahil kay Angry Gino yan. Hindi dahil kay Angry Gino yan, ha. Sino? Doon sa pinapanood ko mga Ay, nanood siya ng movie. Mga Thai. Thai? Ang ganda. Bisexual. Sarap. Peng pakunta. Maganda doon. Magandang gumawa ng mga ganon sa Thailand. Makuna tayo. Sarap. Ayan. Try nyo na po mga foodie yung full wheat pancit canton. Excellent product po. Mabibili sa supermarket at groceries. At meron na din po sa sa palengke. May nakikita na po ako sa palengke. At syempre kung gusto po ninyong mag-order, order po kayo sa Lazada at Shopee. Available po sa Shopee at Lazada. Nasa description box po yung kanilang link at ang Shopee at ang account nilang Shopee at Lazada. Yes. Please paki-visit po yung kanilang Facebook page na rin para po makita po yung ninyo ang excellent products po. Ayan. So mga ka-foodies, bago po natin tapusin yung video natin, isa-shoutout po natin mga members po natin sila. Remis TV Watkins, PG Family Mukbang, sorry, Ma'am Shirosi, Coach Foodie, Hungry Jean, June Pig, Raw and Cook Food ASMR, Sally M, Jad Aldrin Cases, Iñaki TV, Ampas Lopang Burgis, Eat with Vincent Chona, Simple Bistak, Ma'am Shiaya Vlog, Mary Mukbang at Mother Shingu. Mga po, meron po sila mga channel. Please, i-visit po ninyo at mag-subscribe na po kayo sa kanila. At shoutout din po kay Frenny, Kimi, I love Kimi. you. It's Lenny at Chepres Chow, I love you mga It's Frenny. Lenny, Jeffries Chow, I love you. At Cook Like Crazy, please paki-visit po at mag-subscribe na po kayo. Yes, Cook Like Crazy, love you. Shoutout din po kay Daddy Rap, Mami Ach, Baby Gab, Baby Garapa, Ibay Family. Ibay Family, hello from po. Kabanatuan. Melanie Colala from Nueva Ecija, Get Well Soon po, Get well soon po, ma'am. Ingat po kayo lagi. Glaisalat Dulcero, Ses Sedenio Albacero,
Hello po. Lawrence Drabara from Bacoor, Cavite. Yes, hello po. New Belen Saratubras, Roma. Yan, wait lang po. Elna Layog from Laguna. Hello po. Ramila Ocampo Mobila. Pinapa-shoutout po yung kanyang mag-ama, sila Angelo at si Angel. Ayan, birthday po nila sa October 18. Happy birthday po sa inyo. Yes. At Divine Grace S. Tumpalan. Apgaw Rizalin Nasinopa. Marcela Jocelina Agagat. Alexandra Oliveros. Yes. Lynn Anthony Rose Solis. Brian De Vera Peña. Bernard Joe from Aklan. At pinapa-shoutout po ni Ma'am Irene Policarpio si Lina Policarpio. Ayan, birthday po niya sa October 22. Happy birthday po! Ayan, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. Bigyan nyo kayong pansit. At happy birthday din po kay Sisi Christine Cecil Ogawa. Ayan, happy birthday po, ma'am. I love you so much po, Sisi. Yes. God bless po. At sa kanyang anak. Maria Chance Vlog, meron din po siyang channel. Please i-visit po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Yes. Belated happy birthday, Sisi Christine Cecil Ogawa at kay Tol Buloy Mukbang. Ayan, happy birthday po sa inyo. Yes. God bless po. Yes. Team Matibay, Brenny Lagangan, Let Calderon, Abby Calderon, Sheila Almendras, Angie Santos, Jessie Pastrana, Nancy Suson, at si Senior Maymay. Yes, Senior Maymay. Hello po sa inyo. Yes. Shoutout po. Jason Laksaman, hello po. Ayan. At mga silent viewers, avid viewers, at mga bagong nakasubscribe, thank you so much po sa suporta po ninyo. At yung mga nagsishare ng mga videos po namin, thank you so much po. Yes. Kaya mga Kapudi, please follow nyo na ang aming Facebook page. Opo, at ang TikTok ng The Foodie Bee at TikTok ni BPM. Yes. Kaya mga Kapudi, please, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.